Ang po isang magandang hapon ating mga viewers natin, mga sponsor. Magandang hapon po sa inyong lahat. At yung vlog natin ngayon ay i-vlog ko si Kuya Puloy. Mag-assemble kami dun sa taas. Itong sa biga. Marami pa ng hollow blocks. Marami pa ng hollow blocks. Ha? Kabitain mo, Hindi pa. Hindi pa? Bali bukas pala ito yung ikakabit dun sa inaasintadan nila. Bali tingnan nyo na lang po sa vlog na Gatcho. Kasi ano pa, malambot pa. Halo pa dyan, tol. Halo pa dyan. Buhangin lang. Tapusin lang to. Balito na yung stirrup na ginawa ni Kuya Puloy ngayon. Yung stirrup. Ingatan ko ang pag-ibig mo. Tama lang ba? Ano yun? Kaya mo pa. Kasi mo na dalawang kaluda. Ito po. Ang ulo, pag tumama ako sa luto-lo, hindi kami hanapan lo. Konti. Okay siya lo. Lindong kita mo na. Para may pagmapaglindong. Hindi sigurado yan. Ano, sagat? Pag gumuno kaya, dudulag eh.
Ano mo? Sod. Lala din. Taro pa. Buwan nakahok. Oo. Malapit niya. Oo. Sama yun ba? Dek, balo na. Kaya di sa nang.
Kasi ah. Wadi darwadi. Sabit nga. Yan. Atras mo. Harap na. Tulid. Di dalawa. Yes. Ay. Hindi pa. Yan, bali, pabrikit lang muna ngayon para doon sa biga sa pinagasintadan ni Kagacho ngayon. Para bukas, salpak na lang ng salpak kami bukas. Oh. Oh, kapadis ka daro. Padis ang kambit nga. Adi. Adi. Adi ko dito. Magagamit pa to eh.